Hi mga guys, welcome back sa channel ko. So ngayong araw mga guys, meron akong i-repair na cellphone. Ito po ay Samsung A20. So ang problema nito mga guys, ayaw siya mag-charge. So ito gagawin natin mga guys. Sa mga bago dyan sa channel ko, so paki-subscribe na lang po yung channel ko at paki-like na lang po. At saka i-click po yung bandang gilid, yung bell, para maging update po kayo sa YouTube ko. At para marami kayong matutunan sa video na to. So yun mga guys, panoorin nyo. Malayo ka man, mahagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, mahagumusta ka na, mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita magkasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako'y kontento na sa'yo lang ako. Ikaw ang kukumpleto sa mundo ko at bumuo. Kaya wala nang dahilan para ako'y magluko. Basta lalaki na naging kabiyak na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan. Walang pagitan na maaris at di makahalang. Kahit malayo ka man, makakaasang hanggang dulo di ka papalitan. Kaya mahal, magtiwala ka lang. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yun makakahalang. Kahit malayo ka man, kahit malayo ka man, di magbago. Sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babalik, nasa pahan natin dalawa. Maghihintay ako na muli makasama ka. Mahagi mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan natin dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man, mahagi mong tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yan makakahalang. Kahit malayo ka man. Masasayang mga araw na kasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit pa dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Bumalik sa nakaraan, kung paano kita
nakilala sa panahong una kang umiti. Nang ako ang iyong kasama hanggang lumalim ang pagtitiginan, hanggang maisip sa bawat umaga na parang hindi ko kaya bumangon pag dito sa tabi ko'y nawala ka. Para kang ulap sa kalangitan, napakaganda mong titigan, tila bahaghari sa malayuan na pinangarap kong malapitan. Para kang aral sa kahapon na nanatili ka sa aking isipan, tinig mo'y kay sarap na pakinggan, tila ba alon sa dalampasigan. Isang gabi kasama kita, tila naluluha iyong mata, nakikiusap ka sa aking ikaw ay yakapin habang nandito ka pa. Kahit di kita maintindihan, niyakap kita ng pagmamahal ko, habang sinasabit mo sa akin na mahal mo ako. Kinabukasan isang balita ang dumurog sa aking mundo, wala ka na daw, ayoko man na maniwala, pero yun ang totoo, meron kang iniinda na sakit. Ngayon ko lamang napag-alaman, mas ginusto mong ilihim sa akin dahil ayaw mo ako'y masaktan. Grabe naman. Hindi mo ko iiwan, di papabayaan na ako'y mag-isa. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Sa kabilang buhay, wow, sa kabilang buhay. Sa kabilang buhay. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo, na kahit tagal ko ring hindi sinuko. So yun mga guys, nag-charge na. So yun, kailangan tanggalin yung capacitor niya, i-remove natin. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin at dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo
Hahayaan mo na mamaalam, hahayaan mo na lumisan. Oh, ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binu. So yun mga guys, ang problema nito mga guys, naayos ko na yung charger niya, nagka-charge na siya. So ang problema nito, mayroon pang isang problema to mga guys. Dahil kasi itong cellphone na to, nung nag-washing yung may-ari, naluglob sa washing yung cellphone na to. So ang problema nito mga guys, ayaw siya mag-charge. Tapos nga ang problema naman ngayon nito, hindi siya nagka-touch. So yun mga guys, oh, ayaw mag-touch. Oh. So sa next video ko mga guys, ito ang gagawin ko, yung touchscreen nito mga guys. So sana panoorin yung video ko na to dahil magkarugtong pa to. So doon ko to gagawin sa next videos ko, yung touchscreen nito mga. So yun.